First three. Gani. Di ba tunga ka kay dako ka del? Bakit jeep? Ay si Jit yan dako. Bisaya mi ma'am. Hello, Bisaya! Bisa maglana. Sa buhay, spring valley na siya ma'am. Doon mo. Buhangin lang. Oh my God, so Rivera sa your SSF? Yes. Pero gani at paano yung pag-ayaw na namin gagawin? Okay. Hoy, ikot lang daw sa gilid yung kamay pag ayaw na. Go ma'am, wave your head. Diyos ko! Go! Macel, Joy, Joey, and your mother! Oh my God! Nakaano na pa ito mga ito? Kami Ma'am, double check mo ma'am, parang isa lang yata yung nakabit. Isa lang tayo, pwede na. Tama na lang yung isa. Kulang ko po. Oh my God, my children, my grandchildren! Sa baba na po hawak, ma'am. Naka-on na yung video. Apo. Paano yung camera ko? Wala po ha. Sige, paano ako? Ay, Okay! Enjoy! Ma'am, ganito. Best opportunity, baby, for you. Ginagsuka na, suka. Para sailing mo more. Pero nag-alala kami doon sa mga asawa namin kasi sabi namin 20 minutes lang. 2 oras na kami. Yung si Dala, dali kayo. Baka sabi nila. Ay, oo, ayaw nila. Mga ano yung mga yun, takot. Sila pa ang takot. Hindi, yung asawa ko may napanood kasi siya na napatid daw yung ano, kaya sabi niya baka ako kainin ng pateng. Sabi ko nga, paano kaya yung tali nila? 2 beses lang nung nakinali. Parang hindi mo lang. Kaya nga. Briefing ko to ba? Wala yung ka. Okay, balong lang. Go! You can do it! Pagpasok ng helmet sa inyo, bitaw ka ng yung bakal. Hawakan niyo ito. Go, go! Artista o bangon. Ay, nakakakusunod! Bye! Superman! Wait lang naman.
Basta balot. Matapos na ba? Pagbutang ba? Balot ba?